Hi guys, welcome to the stories of Kuya Amazing. Kuya is chicken restaurant. Ito na, sabi mo, siguradong tapat sa mga panlasa ninyo. Kakasabik kasi laging mainit at bagong luto. Fresh na fusing busi dahil sino ay makasarap. Presyong abot kaya naman, laging kapalik kaya damay ang halaga. Mura na sa sarap, sulit talagang panalo ka. Pasok sa pang-selebrasyon na mga uri na Manok natin to, manok natin to, yeah, yeah. Talagang panalo ka, sa selebrasyon na mga uri na sensasyon. Hirap man ng sitwasyon, pero laging naka-lechon. Sige na, walang makakasulit. Presyong abot kaya naman, laging mapalik-balikan. Di nakakasawang tikman, parang ng Kuya is manok natin to, manok natin to, manok natin to. Iba pa rin ang Kuya is manok natin to, manok natin to, manok natin to.
Yummy chicken!